Trace contact tracing app tutorial. How to delete your personal account or your data in Trace contact tracing app. And kung first time sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, click mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka. So sa mga past videos na ginawa namin, diniscuss ko ano yung Trace, kung ano yung benefits nito, and also paano rin mag-register dito sa Trace. Pero kung sakaling gusto mo nang i-delete yung data mo or burahin na talaga yung mga information mo na meron dito sa Trace, pwede naman. So ipakita natin yan and madali lang siyang gawin. So for now, mag-login muna ako sa Trace. So start tracing. Once na ma-enter ko na yung username and password ko, click ko na tong login. And ito na agad yung Trace account ko. And dito, click ko yung profile dito sa bandang baba. And then ito yung lahat ng information ko na in-enter during account registration. So pwede ko tong i-delete. Dito sa bandang baba, click ko tong delete account. And ang sabi dito is yung function na to will delete your personal information and your tracing history in Trace mobile app. So yung mga in-scan natin, madidelete din yun dun sa history section ng app na to. However, lahat daw ng data related sa account natin will be kept in the server for 30 days to be used for contact tracing and then shall be purged permanently. So, pag dinelete ko to ngayon, merong 30 days. So, from April 29 to May 29, that's 30 days, ikikip muna ng Trace yung data ko sa server nila. Again, that's 30 days. And then, yung data na yon, kaya ikikip muna is gagamitin siya for contact tracing purposes. And after that 30 days, hindi na nila kailangan siguro yung data and then ipa-purge nila permanently or i-delete na yung data na meron sila sa atin. So, okay na tayo dito. Click ko na tong delete my account sa baba. And kailangan natin siya i-confirm by entering yung password natin. So, yung password natin, i-enter natin twice. And then after ko ma-enter dito yung password ko, click ko na yung delete my account. And account successfully deleted. Click OK to continue. And then from here, try natin mag-login. So click ko tong login. And invalid username or password. So na-delete na nga yung records ko dito sa Trace and madali lang siyang gawin. And for deleting an account sa Trace, may iba't iba tayong reason kung bakit gusto natin i-delete minsan. It could be personal information or maybe alam natin na hindi na natin magagamit yung Trace na contact tracing app. So might as well na pwede mo na rin i-delete yung data mo dito sa Trace. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button para mas ma-inspire pa kami gumawa ng mga online tutorial videos katulad nito. And kung may naisip kang questions or suggestions, pwede mo na yung i-suggest. Please comment sa baba. And ito pa yung ibang mga helpful videos na pwede pa makatulong sa inyo. And this is Media Tech Library. See you sa next video. Bye-bye!